Tansya, pinsan. Kung maraming yan. Bakit pa yan? Uy! Mga chismisan. Nakawin ko sa lupa. Ayaw, ayaw, smoke. Mga chismisan. Tansya, pinsan. Hindi na. Nandiyan na rin yan. Hindi ko pala. Parang mag-pinsan. Bako nagpalit ko. Pinsan ka. Nakasinsang, maplatang-insang. Pagkaplatang. Pagtal. Muna. Ayan, ayan. Pwede na mag-plan. Ang sabi ni Insan. Ay, nakakawag ko ng payo. Akin, nakakawag ng payo. Kasi, hindi rin. Ay, may itong payo rin, no? Pwede na Insan. Abay tayo na kung ako mabalikan. Kabilangan ako. Dama waiting ko ako.
utang ka nga. Wala. Wala. Utang ka lang. Alam mo yun. So, ang na talaga. Oh, may game na siya. Ayun ako. Magulang ko tayo. Ano ka bang gana? Tapos, lang pa. Makakawat. Ay, po, kinatuloy. Tawa na sa natin. Ang tawa, ano ba eh? Nakaupi ka na yan! Nakaupi ka na! Bumaro ka na dyan. Huwag ka lang umibig. Okay lang yan. Payo ko sa lalapino mo daw sa kinalus. Okay lang yan. Tubito. No! Okay lang sa matulang. Ako, kinalduan niyo yun. Kita nga yung tubig, apoy ko si Bibi. So! Malugi mo lang. Yung na, palapatilo. Ako hindi. Nakakabil ko lang sa tagbo. Sige na kamulag na ako. Ano na parang taga?
Ako na ba? Oh, ikaw. Nagtaglag na. Ayun. So, Tubiwan, tubiwan, tubiwan. Kamutuwa. Ano lugo? Turon. Oh, wow. Ay, plug yun na din. Ang tatawa ko. Ano na sana? Rarat-ratan. Rarat-ratan sana. Tuktukin ka pala mo. Kasunod ang Milo, isipira na. Hindi ka na nalulugan. Ngayon, hindi ka. Ayan. Sabi ko nga kasi wala to. Neighbors ano? Neighbors luksos. Luksos. May bless. May bless. Siguro ano ba? Hindi naman ako. Pasal. Utang na malit pa. Ano? Pero ano? Dahil mo na pag-start doon. Oh, na-JJ pa no? Ako na dyan, Pixina. Ako na lagi mo, pupong ka. Tama mo. Pixina na. No, napag-ipon na. Pixintay po, nakalimutan na ako. Hindi ko na rin nakakabilo. Puta kayo nga na wala, di mo na kalugin mo na kumagaw. Dahil sa ibira na isa. So, gamitin mo. No. Nakakagalit siya, pero Ano yan? Ano yan? Pixin, typhoon, 43 kilo. Bang, ano kasyo? Nakarakil mo. Ano ba nakil niya? Ano pala ninyo? Oh, butang na mo. Baka kaya, eh. Sila na. Sila na. Pixin, what typhoon? May alas ka. Rome. Okay. Uy! Tagay! Smurf! Well, wala. 12. Ano nilabas mo? Fictional mo. Ay, ano ka mo? Ako! Dito, 43. Try natin, try ka kaya. 12. 13! I-start nyo yan. Bukod yung isahan ko tayo, tapos na tayo yung sakan. Makita natin ang mga. Ano mo yung sakan? Sakan yung sakan. Matutulog kayo yung sakan. Yayan ng tatay! Uy!
Bubo ka ba? Bobo ka ba? Lelen. Ay, nandito sa Insan. Bobo ka ba? Ay! Kita nga! Kita nga! Bubo ka ba dad? Dito! Dito! Gusto mo na magamog ng buhok nyo. Ang lugi Oo, ka. mga tigitangag! Tigitangag! Hindi mo lugi ka na yung tapos mo na magbala. Hindi ka na papasok. Ah! Walang balang guwapo. Ah! Hindi mo balat ka. Eh, kahit sabi mo itong bobo ka, Insan! Hindi ko na yung payo. Balat na alip ka. Ay, ako na kumpa! Oo na, Insan! Oo na, Insan! Ang bubulong ka, yan ang buo ka kalalo. Tangina mo. Oo na din, Insan! Shit, kapalo. Edoy! Mga babulit! Ang galing ng bata. Dalit ka. Di ka ayip ka. Ano mo ba, Mate? Hindi ka naman. Let's go, motherfucker. Sabi ko ba lang Wala kasi ang iyong account. Wala kasi ang iyong account. Huwag ka nang magpabalik pa. Uy, kala ko. Wala kasi ang iyong account. Basket sa Insan! Ano na akong bawas? Kuya, Insan! Kahit isang kiss na lang sa Insan! Sabi na agadan. Magpapatay na ka na, Insan! Ano, Insan? Bobo ka lang. Buko pala ka! Pagbigyan ko sa Insan! Ay, Insan! Hindi pa ako namatay! Ay! Umagaw pa! Sobrang ka naman ka! Yan! Bobo ka kasi. Isang sa Insan, hindi na kaya! Sino? Huwag ka nang babalik pa! Open po to. Sa akin ka na lang minsan! Ano si Balot? Nakuha ko na Insan! Ito! Bobo. Mga flowers, ano? Sabi to. Uy! Jay, sabi to Jay. Ginapit ko si Jenny Willow. Ano? Buko pa mo yung tingin Ay, natin. tumutunan. Wow, no. Ako, hindi mo Balot. Hindi mo naglalayo. Bubong pa lamang ko, katapos ko. Buko! Dinurog na namin eh. Sino, natapos na doon. At least I think, may tayo. Tulong. Oo pa, dapat. Kaya pangapon Buko na si to. Manot! Yan sila! Water underwater! Water underwater! Boy, puta. Bubunin ka nila ng clearing ko! Ano, malapit kita, Mel? Ayan na siya, Insan! Wala bang bawas, Insan? Insan? Bobo ka kasing Balot ka. Uy. Kuya, Insan! Ano kayo, Insan? Sige na kayo! Pagyawang mo na Balot.
Aray ko kasi namumulong Oo, minsan. Mas kaganyan minsan. Oo, niya minsan. Makulong ka nga magampatil. Dahil sila akong magamit ni Jewelry. Shooting ko. Oo, minsan. Ano? Bobo ka badat. Bobo ka badat. Hindi na ba yan badat? Hindi na ba yan badat? Iskaran niyo mga bobo. Mga bobo kayo. Sabi yung reload niya. Ano? Pati sa likod. Papalusan kita kayo rin. Aray! Bobo ka badat. Yan na ba ang iyong lakas? Pari na dito sa window. Aray ko. Patay! Patay kang badat ka. Bobo minsan. Bobo ka. Wala, Jetson. Pero, kayang-kaya. Kayang-kaya. Nag-retreat pa ako. Ayun. Uy, di putang ka nga. Patay! May badat minsan. Dugo! May badat. Bobo. Hindi ako na-flash. Ginagawa ng balot. Ang daming flash pero hindi ako nagmamamatay. Mamamatay. Namumula-mula si balot kaya. Ba't ka namatay? Ya, dito na nga ng bawal. Ba't ka nagpapang? Alakan mo. Oy, mamamatay na ang pogi. Agoy! Bobo balot. Una ko lang takulin ng... Oy, mamamatay pa ako. Kaya tayo'y tumakbo na lamang. Hindi ka makakatakbo. Oh, bobo! Bobo ang balot! Bobo, bobo, bobo! Hindi pa tapos ang laban. Bobo ang balot! Ay, nablas ako minsan! Ay, kainsan! Bobo ka balot! Nablas niya mga kainsan! Pasurunod na nag-score. Kawat na, dalawa. Apre kita na yun. Yo, Nag-sniper Milo. may nagkaya ni balot kaya. Balot! Ito para sa iyo, Balot. Balot ka, balot ka. Balot ka. Balot! Ito! Balot! My turn now, Winsan! Masyado kang mamog balot kaya papatahimik na muna kita. Sana nakakalap ka pa yun, pero kung tingnan ko mga puta minsan, pero po, ulit ako. Balot na kasi. Ito pa ang buko. Tinatungko pang buwinsi. Nakuha na si Marley ko, pero hindi mo yan nakukuha. Balot! Ay, ko Ano minsan. ka yung balot? Hindi ka mananalo. Bobo kayo saan? Oh, minsan! Ba't ka namatay minsan? Doon na alam mo yan. Nasa train ka lang pala. Una ka mamatay mo sa insan. Bobo mo naman. Sige na hindi ang laban. Seryosohin nyo kasi ang balaban. Pag inaisip nyo lang. Kasi inaisip nyo lang. Natutay. Kasi inaisip nyo lang. Aray ko! Bangag na bangag tayo! Pwede yun. Gibo na! Nakabubo kayo. Eh, tama daw. Pero papatayin mo lang ito. Yay! Natuwas ki! Gibo na balat! Huli na! Ako! Yun na, nakati mo na ang buwan. Ewan nyo!
Di ba, buwan pa ka sa nangayon na Hindi na yung account mo. ay, babae. Ano, nag-start? Sulo natin sa loob. Ay, sulo natin sa luwan. Paano ka na? Hindi, hindi pa. Nilunod ko. Paano? Yan ang susunod. Pagkakawang manalo dito kasi ang bubo doon sa laban. Ayun pala, ha? Papatakin ko sa'yo. Ito, bigay mo doon. Yan din, pagtitiniman mo. Pero wala ko tayo pasada sa'yo. Ako sugo yan. Ano ko naman? Ito yan, nakakabalot. Bawal mga bansa, kaya magbo kayo. Yan na naman yung plus one ko. Agoy, agoy, agoy! Pahintin mo ito, agoy, agoy! Aray, aray, aray! Wag na muna din. Yes. Tayo. Oo! Inuwa tayo! Ano ako dyan? Basta bawal ka dyan sa aking isang nilugi ako insan. Isa'y mapayuan. Take back na din! Tuwa yan! Ay, ganito yung bobo. Walang papalong yung napakabobo. Bawal ka na sa aking insan. Isa'y mapayuan ako. Wala nga, yung piyak, ang biga po, naman, sa biga po. Yun ako with you. At yan na lang! Bakla! Nakasay ko tuloy! Ano kuya? Ay, pa. Ako magpayungan niya, ba't ko lang tatago? Ano kaya? Iwan ko kayo saan? Una, una, 15. Yun, kainan ko muna ang mga ponyo. Meron ko na to. Tayo'y tumakbo! Bobo! Ay, ano? Nasaan? Then, may susuko. Lahat. Maski mo na yan. Hindi, yan ang nagagana sa akin. Asan ako? Ay, Kawan ko, ba? Matalong. Taralawang. Sige kita. Ha? Hindi ako tatawagin sa iper.
The strongest kita sa Bate. Hindi ako ginagawa pero ayun to. Dagdag ako dito. Tapos, masarap. So, at our tips ay watakte. Dahil ko Isa na bakal dito. Mga ilan bakal dito? yung ang sabi sa Ano, say ko. Jowa. Jowa. Nabulong ko kami yung. Inspiring ko si Caleb, eh. Kunyan. Oo, niya, sino ko. Nagula mo yung susunod ko. Wala akong magulog ko. Natawa niya, luwarag mo. Ay, taka. Ako dun siya, pinsan niya. So, nagkaroon na. Naleng. Pero dito
Pala sa drone kayo, mata. Parang hindi mo daw nga. Magulang, magulang ako sa ta. Masuntok baga, nagiliw ko baga, ignadabag baga pa dito. Pero, naikot ako nga. Ako nga galing dito sa kuya maglaban. Ako nga, hindi man ba kapulis pa. Sinarapan ng takot. Nagkaon nga niya. Kung si Jandre. Imbis kalawan mo buka no. Si Jandre, matagas. Sino dyan rin yung sosa? Matatapong ko to ako na rin ng ano, gawang ko sa 42,000 tulos. Or ang mahit. Bakit ka lang sila ni Jerry? Ay po ako ba? Eh, bulbong eh. Kung hindi na sumataon yung... Siguro may nagpinutawan ako pa rin yung mura. May baka naman sa palang Balik ka na naman. May baka naman sa palang Gusto ba ano ko doon yun? para ano, Kasi nga may plan. Parang na-float ako po na po. Ako wala ka pagkala. pero parang 2,000 tapos may Maganda ka daw. Ano naman? Puro pa ko doon kung gusto ano puso. okay, sundan ako muna sa iyo, eh. Okay. Pero boy, parang gusto dito, guna naman ako tigdi. Huli na ako nito nga, ikaw na ito. Ikaw ka na spear. Nakatukaw ka sa 1,000. Grabe naman yung Ina, ako. Wala. Ha? Wala. Let's go. Ayun, di ako nagbakal na po. Ba't yung maliit na lang? Inawa ka.
Nata. Na. Ay, ang ano, si ano? Hindi nga naman yung damage na sa kuya. Ito, papunta sa secret. Ito. Oh, Ay, sa'yo, pira din. do pa rin din na magkaglakon. Paano sa magpapatakit mo siya? Ay, Mukha ng buldo. ano yung sunod ako? Agad din kung mga kalabasar mo kung anong kulay na pag may mga kulay ka na Parang may mga time na, minsan na akong, parang buta-pusok ito na rin. Ay, ano, green, blue, red. Diba, kain ko daw. Yes, ako yun. Humingi ko, kain ka ng pangkot. Puro mi. Hindi kumain ko kay kuha. Hindi mo. Maybe. Favorite ko. May oras pa ba? Sabi mo, may 3D ka naman sunscreen. Baka may matrix ba? May matrix. Chance. Hindi ko eh. Oo, basta po. Yaon yun ano. Cut mo. Kaso. Yung parang Thank you.
Sigurado. Tema. Ano ba tayo pinag-uwi? Mawala ako. Uy, marunong ka na. Baba dia. Babaya. Babaya. Look, na ako. Oh, Ang kahit pinaigo. mabala. Ay, uy, sumising ilong. Ayun, iba daw, rainbow. Ayun, yung Ayun sa naipoy. Hindi. My friend divide to them. Diana and Noma. Diana and Noma. Ayan, yan ito. Tingnan ko. Dapat ako. Ay, may mga noon. Ano tawag niya? Bakit naman sila din? Mga pasababa. Ayan na. Ayan na. Hindi ko alam tawag niya. Wait. Tawag yan. Domain. Ayan na, luma. Ayan na, luma. Wala na. Bukod. Nandun ako sa Alin matikta mo magpakay kung ano. Pag-inibol mo. Matarapan aray. Aray. Tapos may manis pa. Marami na ulo.
Elector ang baga. Alright! Tinali. Sige na ako, ano to ko? Baka makusubukan. Balik ko lang sabi sa buwan. Hindi nga daw sa'yo kahit sa kayo. Sarang play. Limang play. Tapos yung blue, lima. Ano yung ano, grade? Kung 14 taon, nasa kuyang gabos. Ano, ito, tapos ito, Ay, dito. Makatingin. Ayan, laro na. So, grade. Wait. Ilaw din ka na Bukli ko ba sa lali sa Sige na ako. ay ka, manyan Ano pala nini? Ano pa yun? Mas lapit itong grade. Mahal ko na siya, kaya mas gaganda na natin siya. Kakaiba na akong gaaw. Sarap na natin yan. ay, tama mo naman. Ang tag ginastos ko. Ang tanga mo tagbo. Tama, wala tayo. Pag-delete ng units. Do. Sarap na natin. Ibon kaya isa. Bold na natin to. Ipabayan mo, pabayan mo. Ang ganda niya na. Walang balong ka lang.
Tutod na. Kaaga sabi mo. Hindi ka lang doon, hindi ka lang tayo ng skill. Ay, dapat lagi. Ay, yan ang gagawin ko na ng aking kaya. Ayaw hindi ko sabihin. Ah, Ray! Pilit! Teka. Tumag ka na sa play. Okay, sabi. 35 na lang. Ayaw nga yun. Para yun ang tapos ko skill. Ano hindi ko nakasulas? Plus, Na skill. ay yun. Ano sinagagakunin ako? Hindi kayo. Ako na malawalit mag-pro ka lang. Dapat max. Okay, may class. Mas may mahal ng kape. Mata matalas, maganda ang kakay, suwa ng kape. Sapa. Maganda ang nasunog. Maganda ang nasunog. Buwa pala rin eh. Tayo ko man, babalata na. Alas! Natatawag bigla. Ay, mababasa mo. Lalagyan ko pa tayo. Ito tapos ako ng pira. Mga 50. Pwede sa init. Natatigil ka ba nga? Isisan to. Tigong bumalang ka sa kuya. Vlog na natin yung lagi. Kuya, sulas, miligyan sulas. Oh, kuya, nagkakaroon ng kalay so. Aray. Nay, nanay, na. Kuya, nauulo. Ay. Sugod ka na Sunday. I-max na natin to. Ayun na sila. Putang urog na tigsuro. Nakulong, di ka tapusan. Talaga, basta lang ka na manaray. Wow! Bravo sa iyo. Pwede na may marami na may. Marin kita, ay din pa pera ka. Siguro anong piso? May kaya pa tawagan na ko yung school. Wow, tingnan ko siya na daw. Siling tara mo, aray! Maligid pa din. Maligid pa din. Ako sa mga kainin. Pero marami na po yun, ano? Kung isa na lang yung kilo. Ito kasi. Sabi mo, yan na nagtataramdaman siya. Mapapalo na ang gabos. Hindi ka na makaon. Ang Alam mo, bakuran. ginagay yung oras na sa kuya, no? Kaya na ako. Sabi niya, big ka tapos na, no? Yang? Yung mga na oras, no? Ano yung ginamit mo? Oo, wow. Ano yun? Yan na nagtatara mo. Ini, Kunin. uni, ko. Yan mo nagtatara mo, aray. Marami na sa kulo, di ka tapos saan.
Uy, may boss! Sa kuya pa yun eh? Wala ka lang ang kalaban. Hindi mo nagabos na mo lang ilang bisa. Wala binay. Hindi nga wala na Wala nakatutok. binay ko. Itlog ka lang, may karali ko. Aray, aray, aray. Makata, boy. Mga ano? Mukhang hinos ko. Aray! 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 Kuya, ka nga. Yan na si boss. Aray. Buti yun na nga. Masa ka na niya? Saan pa kung taka Ako, mo na? kuning. Kala pa kung takatigamit ko yung mga ano. Ikaw ka naman na aray. Ay, gusto ko kagay ko teka. Hindi nga. Kira lang kita sa rock. Puta, binikay niyo. Kira lang kita sa rock. Audrey mo. Siya nagtatapog ng building. Ayan. Ano yan? Nagkabot nila si BTK? Sa'yo mo yun eh. Ay, sa'yo mo po. Hindi ko lang yun eh. Yung mga yung ko. Yung nagsasayawan. Boss ka na ang tigtapo ko. Saka na yan ang cake. Ang cake. Ang gabi, panuan. No, pero... Ura, gano'n. Yeah! Wala ko na magaling pa na ito. Kaya hindi ka dyan na join. Nada. Yan o, sige, sige. Ay, daw. Ay, daw. Ay, daw. May tigtapo man bigde. Bakit pa sila ng piso rin? May piso ka, Jay. Bakit na ang piso? Tawang tangan eh. Bunita ko lang ni Semo. Gusto ko na, Jay, yun na May ulmay tingan yun. Kunin nga nila yung yan yung... Gusto ko naman. Ano ito? Sunto kong taka mo Sino na. Rain? Rain! Uy, doon agad na kayo tagbo. Ay, kung saan na kayo tagbo. Ano Rain? Ano Rain na piso? Sige na po, ika na itaw ko sa mong ulmay. Rain ako nila dito. Tataka man po. Saan na po? Oo, ako naman sila. Hindi, ginawang business. Wala ang gagawin ko. Ayan ako. Ano araw mo? Hindi ko man nagagamit. Tinawag ko this. Uy, butrog, si butrog. I want to take together. Ayay, kapin. Daya, yun na nga. Ay, Dre. Upang kahit lang. Sinabang ako sa ipag-ibig sage. Ora, kung sa anong kanayo. Aray? Aray! Masunod siya, no? Hindi kayo makaon, manok. Dadaan, nasatpat pa dadaan, Ano no? ko lang, Jane? Karo Diamond? Nang iturog yan, no? Sinangsang ni ano? Ni tugong ni Tanggol. Ganun ako. Kung nagpapa ako. Maro, Aditya, Aditya Kalaban, Aditya, sana ka. Sana ka. Nagabi na ba ito nila? Huwag ka yun. Tapos ko lang papanigin mo pa tama ko ng qualification. Tapos ng qualification. Ay, hindi mo. Ako, bakit hindi ka ganun ako? Uy, sabi na.
1v1 ako ni CJ. Tawagin ako. Kadamnan siya. This one. Kuya na Suarez to. Lul. Tier 1? Tier 1, eh? Ano na guys? Madali na mangyari pala ng ano? Seeking. Sinahili mo kung Ay, ito. Mental. Malok mo po. Mental ka na. Mental ka na. Pagka-mental ka na. Wala o, yan o. Aray! Wala o. O, yan na. lumakas kaso. Pinadok ko. Kita. Hindi pa na po sunod. Ilaw ko. Oo, ito. Mga pwede. Okay. Ano boy? Sabagay, ko na naman kayo ng stock drive. Hindi. Ano ka pa rin? Tawa ka pa. Pabuti. Mga spin daw, tapos papakali mo ang obvious mistake. Anong third side? Dugro. Sabay na side. Ano yan? Oo, nakain sila. Nagawa ko sa ano, skip it ways. Nagawa ko din. Wait, hindi ako scared. Digital. Kaya, Sabay yan o. Sage, pwede ka? I-open ko. Skipping. 5. Sige. Ay, kasi. Hindi na pa daw.
pili. Ha? Boy, ka na, boy. Ako na, boy. Punta ko. Wala ka. Nilalagot na siya. Hindi ka talaga kawat. Boy, boy. Boy. Pili ka na kayaw. Oh, boy! Hindi ka pinawat. Meron na siya makawat. Oy! Meron na makawat na. At nadadabor, tapos open. Boy. Yo. Hindi ka makawat. Open. Maringan yung binata. Ako na kawat. Sigara mo sa chay. Huwag ka. Ayay, si Ben. Natabangan siya ayo. Okay? Wala ko lang ano mga sa given. Nag-explore ka. Yan o. Eh, Palmer! Makano pa na ng kanta? Oh, punta ka. Ano? Sinabangan natin ko na. Kasi naging 30 na. 25. Nagparakawat ako duman sa cellphone. Ano yun na ticket? Train. Lucky ticket pala no. Play. Tapos yun. Ako, mom. Iwangat pala no. Kitchen battle ba? Napa? Isip tama. Sus, kurang pinalitan. Ang buko ba kisarali na? Noy. Ay, pagbalat mo. Malindukon. Di niya na kaya dahil... At ang bago man nga ni Badat mo. Madam. Yan. Parang pura ko. Siguro naman kung pa. Madam. Oh, di laro talaga eh. Huwag ko lang dito. Kukunin kupal. Ako magbibig ka, Jay. Kaya, sige, ako magbibig. Si Ruben salamat. Ang mamili, tapos naingit siya kay Jay. Yun, naingit ka. Kaya wala ka. Pero kayo ipon pa ko. Kaya wala ka. Ito mo lang. Hindi na. Hindi ka na tigagamit ko nga may lucky ticket. Ano ba yan? Di ba niya yung gamit mo po? Talagang gusto ko yung DJ. Kupal, tama. Ano ba ito? Kupal. Yan. Oh, natamo. Yak, dyan pa na. Ano nga dyan pa dyan? Sabangan ako, ano? Sabangan ako. Kawan ka mo. Kawan dito sa mobile day. Wala, parang may Shakespeare ako. Kabangan na ka-diolog, daw lang. Lord Jesus. Parang tao. Hindi ko na. Mali. Kasi ito, nalitiwas siya. Maisip ko, laro ko pa. Insulted ka kaag! Kuya, moras, Jay. Bilang mo oras, tapos siya na pamubayan. At nadadala Alam, talaga. saka, pinapin mo.
Opane, kabitu. Kunin niyo wasta. Isiro. Abang taka, agad-agad rin. Sa screenshot. Kaya mo na po. Kaya mo na titisilan. Mapatabang ka din. Load, damot lang. Ako taka na, ako ka pa. Isisiling ako. Ay, nagkapit na di po. Salamat. Kaya, magkapit ako. Ikaw mapasalamat ko. Nilulugan ko ng piso. Uy. Oo, tandaan yan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Manhiraray. Bakit ako sa paral? Upal, JJ. Manang pala. Pero, nakita mo ba yung taas? Load na nga yun. Hello. Yan, magago kung bujing ka ay. Nasa laban naman ako. Buti po yung aray ito. Uy, yan o, mga boss. Sitaran. Kinabahan. Dahil. Bayan. Ako malakas po. Malinis na tayo. Ikaw ka na po. Nagparakawat ako kumanda. Wala ko. Ngayon, magawa na ako. Ba, yung poy, kung magkawat na sindan ko ni poy. Talaga, nung kawat ko, kung base. Buti di ka mo, Blue Planet. Last list. Napadoy na ako sa iyo dahil ako. Alam, kalik yun, mga aling mapalibili mo kapatid mo kayo. Oh, may fibers mo. Ay, yung gusto mo. Parang pala na nung Ringgos ka. Bago ang mukha niyo, that's all. No, iba na dyan ako. Hindi na kami diyo. Sino yung may that's all? Kaya mo na. Huwag dumano. Yung pa sa waiting. Huwag na dumanod. Bako duman sa rin. Sarta na po eh. May that's all ka, boy. Magmahal. Tuwalo kita tuman. Susa. Sa ano? Sa ginawa tayo ni Kuya. Grade 10 duman. Kaya mo eh. Nakaya ko nga nito man sa ano? Sa Turkistan. Ito, apil ka talaga pakunta ka. Diba? Tatawang ko tapon din ng pamura dito. Nakulo na ka na dahil sa karapal ko. Diba?
Ay, nang nag-ano ko. Iyo, inayos yung naka-ano din. Yung naka-full-body. Ano? Mapando ako. Wala na pala na. Wala na akong car. Oo, ako na pala yung Ay, pink rockstar mga at least ano legend. ano, Uy, ito pala yung nagabot! Uy, ito po! Uy, at ganda. ay ka na. Pinapakita ko wala na ako. Patal-patal talaga mo. Talaga. Hirap mo. Ba? Anong sword? Ay, hindi na. Lima na. Nakakot yan talaga. Makalpiyan. No, yun no. Tingnan ako kung ano pa ako. Dito, pagka
Kunin na, papa. Kuya na pinakamakapag ko. Ba't ako pinalitan? Natali ka lang. Napangan na ako sa iyo ka na lang. Pero ano, bigyan ako na kamote, bigyan ako ng ganyan. Wala na mo dyan. Sunog mo dyan, gano'n ako ng buwan. Ate, magaling ako. Ano, sipon, pag-iwan yan, yung ano ko nito. Nakakatagal ko. Ano, Ito ka lang. Hello. Kung ako magagawa ko, bibigay ko kayo ng pinahan. Ano ka na kung Ikaw na tagal. Ako walang farm. Farm na po. Opera ka, Jen. Ikaw, Poy. Poy. Opera ka, Mindag. Dito ka matabang. Wala sa banga na. Ano, Nico, ka? Opera ka, Poy. Yes. Wala maganda yung mati sa banga nila. Oras na ako. Ano na wala kang kaldo ko. Nasa sa kuyo. Nasa sa o. Ikaw, bumbut. Ikaw, ang kayo.
Uy, big guys! Ipoy, muli ka na dahil ipoy. Ibigay din ha. Alam ko na mabilis na. Mga kaibang yun. Wala. Bawal mo. Marami. Di pala nung Ay, stop eh. Your life, pwede lang. Wala mo talaga ginamit. ano? Ako nga dinahan nun. Dali mo tagsilin. Kamakala ba ng phone? Bakit?
Vamos. Palipig siya ka. Alam ko na sila. Uy, nang mura. Sipisilin na. Ano na ba? Hindi daw. Ulipay kay Punta, sarap. Sarap rin. Ah, Pabariya ka pa. Ha? Ano? Pabariya. Iyo. Di ba nga na ko nagpapabariya? kailan mo ba? Mama na harap ang hilo. Pati di pinagbibilang. Wow ka. Kada yung pinakag dyan ang mga. Hindi na talaga tayo. Hindi daw, dyan daw. Para wala na Signature ka. Wala, sige nga dito. Wala, Uy, dinay mo lang ba na ako? Pintis ka sa bago. nakabutan ako nga iyo. Wala, nasa level 15 na siya. Oo mo, sabi kasi. Tama na yung 50 ka na. Rate na ka na, rate. Ako na tabangan mo. Oo, tabangan mo sa elemental. Uy, Para si di na ako magpabarisi. Paubusin ko lang ako. Hindi ka na? hindi na mag-spin. Dapat man na ako. Kaya pa man sana. Oo, inesong pa ka mo. Ano? Magbahal ka po na po. Sigyo. Ako lang po, sa Kulo, I love you. Tigwa nga, di pala ng purtalo. Kami dun tayo. Ano? Alis mo. Kapal. Kung hindi po kapal. Magbahal ka na po. Lapa man sana. Ang lapa. Ayaw mo ba ng ano? Putan. Huwag mo na sa next page. Putan. Ayaw mo. Ang dami. Naunahin na muna ako po. Malabo. Ilang matitiyo sa spirit. Kung gamitin mong duwa. Ano nga yung spirit? Spirit. Alam ko na. Putay po. Ano na? Kung taas. Kung kami
nag-ready pa din ako. Tara na, ako ay naulolo na. Yan na po ilog na. Nandiyan ka naglaong. Diba? Ano? Wala na sila dapat. Ano? Ano na kapag Kaya may dito ka. Okay na ako. Yung mga ito yan. Ayaw ko na rin ang bawas. Sabi ko naman niya, kaya paano ko Yes, eh. Kahit nakaigoy niya. sabi na kayo ka. Narinig. Uy, wala na dumatag dyan. Loko po.
Paborito. Pero kinuha din, ayun po. Nakadito ka na iba din yung Uy, dami sinigil ko yung kapagawin niyo. Dito sa ano sa nagsigagamit dito. Siya pa nga mo. Yun! Uy! Uy, din sa taas. Sige na doon. Yo! Oy, boss! Yung pag-net mo. Sige! Yan. Kung patalputan niya ng minuto. Pag nag-look siya rin yung papala. Magbalik na. Papala ka na natin. Ano ka? Sige! Tama ako. Balik mo, hindi ka kayo ko. Marvin, ito. Kaya ako mo, ito mo farm yan. Gawin siya pa ko farm. Uy, ano, ni Jay, ito yung maganda lang. Oh, parang Action mo na ito, boy! tama din sila ng farm. Nabalo ko pa doon ako. Para sa mga. 10 million. Ako lang tao. Very 25 daw. Sabahan na ito ako po ito na sinama. Ayun, ginagawa pa mo ni Chris Edward. Ikaw na ko lang ng ikaw na.
Under one. Only one, two, three, again. Right. Right. Out na sa tray. Ano pa na Raymond? Ano ito? Ito adog. Ano dito? Na adog. Ito dito ka magpupoy. Finish. Kailangan mo wala. Sige, kasi mo tabagal ko yung game. Mamatawag ako. Ay, dapat kanino minutes na mga di ba gagawin? Ang mga kapagkawan?
Pero nakita ko ba naman sila yung aray? Aray, magawa. Oo, nagkuhan. Kaya ako. Ano na yan? Bilis na! Kuha na ako na. Ay, dulan. Bibisar ka na yung manyan ka na. Eh, sabang-sabang na buwan. Yan yung pinakama ko na nagpapalit din. Yung already complete this challenge. Kaya wala na. Wala sila alay. Ay, uy! Chapter 3! Read! Talaga. Hindi mo chapter 3. Read! Ayan. Pero okay ito. Read ka pa, uy! Sabihan mo ka lang. Aray! Napili ka ba naman sa mag-check ka, aray? Di maruluwasan dyan. La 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 la. Di ba ko natutulog? Ang buhol na dito. Kasi natawa ko. Maapit daw ako. Ulit mo sa print ko. Pumunta ka na nga sabi. Ano mo yung friend? Yeah? Yung friend mo? Gusto ko na yung pagbalas na kami, Jay. Ano eh? Dem, sinaw. Apo ka. Naman. Kaya na ang rice ko. Tidak punya apa apa. Ini mana kita? Kita tak suruh kamu. Itu apa ni dalam itu? Itu dari mana? Kita tak tahu. Magpapalo, di kayo may bawal eh. Oh, ini lah ano. Mano. Clinic. Kalit kayo. Bawal na magputang digdig sa muya. Ako, nipisin ko hindi naman nagputang. Bawal level. Chapter 3. Ito mo kaya ano. Yan. Isu. Siguro kayo, mga custom na ka na ako. Nabok mo eh. Kami nagkakawan. Ako, sa dili ko kanya. Patag na buwan, kapalan. Oo, yun na.
Bawa mo ng gift niya, gamit niya. Ako, Wow. bukas talaga. Ay, mga Kami pagtulad yan kuya. Pero po sila kakagila. Grabe ka na. Yo, sa mga boss! Walang tito. Tungking, tungking, tuki, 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 tuking, tungking. Yun, man, tutukan. Huwag mo ko tatakpagin. Ayun. Ay. Ay. Ano naman? Ay. Ay, napunta na nagpasal. Ikaw na natutukan ako na nakasama. Ayun. Ay, nakadyan naman siya. Bahala ka, di pwede ka ba? Alam mo, maano ka siya. Ay, maling mo. Kusip ka na. Pagol ko iba, tayo yan na sa rice ko. Nailing niya. Kasi bro, ito. Sila, o yung dulo, may maralot. Ayan. Hindi ko man sila sabi, arise, arise, Lee. Ay, buwan na. Urok pa. Kung nag-filing si, ano, Dapat mo. wala man yun sa nag-filing si, ano ni? Alam mo, pag mag-speed ako, luntay ka tapusan. Uyan na sa mga buso. O yun sa mga gusto yun. Boy, yun mo boy. Tapos na. Play again, play next. Arigpat ako. Tama na. Bakit naman sa ibin ako? Ganito ako nakatakot. Wala pa yun ba? Maray na ka, hindi ko sabaw at yun doon. Ay! Aram ko na! Pagpapalo ka din magluwas! Friend mo siya? Tanda. Ano na po yung damage mo? Dahil nakakahit hindi po, yung kaya na pula. Lahat din ka, pero tingnan mo na. Magtagalog suka ka na. Magtagalog ka na. Bawa nakatas ka. Ay nakadyan. Ibig sabihin, may andan ko. Makakatas ka baga. Hindi mo nag-arag sa kuya, nakalaglag mo. Daw.
Kaya, bati isa dun pang unit. Ano? Ayan Tagdaw, ano, naman. tagdaw. Puro yun na naman po yung tapuhin, boss. Kaya, yung katapusan. May malas man dyan sa ano. Yan lang. Yan lang. Yan na sa busyaw. Nag-iwas na. Ano? Kita lang. Palika. Wala, magtagano ka. Masyada ko yung bagay ng ano. Ako yung balik ko. Sige, tanto. Sabi kang pagi. Sabi kang pagi. Sabi magpipigit. Anong kuras mo? Anong kuras mo? Bakit underwater ka naman, Koy? Under silid. Underwater na palang dinig sa Tama, saka. pumunta underwater. Puro kalan. Hindi nga daw itsura ang underwater sa kita dyan. Iyan under sand. Ang duwa, tama. Nakapalan ng duwa. Yan. Dito na yan. Tama ka dyan. Raya na po yung magkikidigma na sila. Ayan na, may post ng parating.
May makukuha ko pwede. Jackpot. Yang kan. Ada pa ako sa Alam mo po yung boy. Ako na lang ako. Sarunod ng puyo. Boy. Sarunod yan. Margarita. Bakit nagpipiso ko eh? Hindi ka na puyo mo din. Jose. Hindi na po. Ito ang tapos. Uy. Hindi na puyo.
Elemental ka na. Ha? Saka nakatok kami na dito. Yes, ano. Elemental ka na, boy. Nakaalis ka na. Ito natapos mo, kaya mo. May bagong course na naman, may Black Scroll, Yeti. Ay, yan.
Ikaw, mga G. G. Okay na po. Okay na sa ano. So, mas pwede mo lang. Ikaw, pero ito makarang pa. DJ, di ba sa akin sa mga bagay? Maray, di ba?
Wala, baby. Huwag mo yung video. Tulo ako. Hindi ka na ko yan. Ay, ano ba? Ay, di.
Mayo. Meron ka, G? Right? Meron na. Magaling. Di ano, G? Estimated. Ay, siguro sa G. Nag-gusto, G. Ha? Mukha, G. G. Dito. Meron ka, G.
Tama? Kailan ka ba? Ay, may nagagawa eh. Ay, di po kasi hindi ko lang ay naisihan. Hindi siya sumuli. Hindi niya. Ngayon, mali. Ay, ay, mali pa talaga. Ay, ito kasi niya. Ito nga yun. Hindi na kasi. Ay, ito kita natin. Diba? Wala na yun.
Sawan. Di, bilang ka na lamang. Tinigyan niyo dua, sabi. Hindi na dalawa mo. Ganyan mo. Ganyan. Ay. Walang gusot, Lajing. Hello, naku. Kahit ka. Ganyan, sabi. Alam ba? Ganyan yun. Mga sniper ang bad, ganun ka pa. Ay, ayo. Gusto. Nakatutag. Hello? Tapos ako naman. Stood.
level pa nga eh. Ano dyan? At sa video. Load ko tayo.
Master.